Shout out mga ka-idol. Dito ako sa aking garden. Nagsimula ng umulan mga ka-idol. At tinitingnan ko kung ayos ba yung tubo ng aking tinanim na dito, mais. Panibago kong tanim ba. Try kong magtanim dito banda sa mais. Yellow corn ito, yellow corn. Pang lang gud. Pang kain-kain, pang luto-luto lang. Temporary. Kasi wala tayong permanent lupa ba. Sinusubukan ko kung mabubuhay lang dito. Ito na siya guys. Ito na siya guys. Sinusubukan ko kung mabuhay siya dito. Maganda na rin ito. At nasubukan kong magtanim-tanim ng mais. Malay natin maganda ang tubo at maganda ang kinalabasan nito aking ginagawa. Para sa sunod na mga content ko ay ang panibago kong content upon the next upload, ito na naman yung mismong bunga na tila ako ay nag-harvest na sa aking tinanim. So try ko lang kung magandang tubo sana. I hope kasi gusto ko talagang makita yung resulta ng aking mga ginagawa. Kung talagang positibo ba na ako ang maganda yung kamay ko sa pagtatanim at talagang mamumunga ba at talagang makaka-harvest ba. Hindi natin mamalaya na magkaroon ako ng lupa balang araw sa next na mga years na darating, no? Kaya mas pinili ko talagang mag garden kasi ito pagkain at saka nag-enjoy ako na magtanim-tanim kasi yan ang kinahiligan ko mga ka-idol. So bago pa lang ito, kaya tignan natin sa mga susunod na mga araw o susunod na mga buwan, baka kung papala rin, baka ganun nakataas or mahigit pa. At pag susurtihin ay ani ako, no? Kasi pagkatanim ko nito medyo walang ulan, hulaw masyado ngayon. Nagsisimula ng kasi Mayo ngayon, nagsisimula ng umulan at maganda na magtanim-tanim para magkaroon tayo ng mga harvest. Kasi yung pagtatanim ay nakakatulong sa pang araw-araw. Kung wala tayong masyadong income or wala tayong ibang trabaho, so isip tayo ng alternatibong mga gawain na kung may mga lupa na nakatiwangwang lang tulad dito at pinabantayan lang sa amin, kaya tinaniman ko at nilinis ko. Marami pa akong lilinisin dito. Kaya minsan hindi ako maka-upload dahil busy ako dito. Ito ang ginagawa ko. Marami akong lemongrass dito. Marami akong lemongrass dito kasi pag ako ay medyo malungkot sa aming bahay, gusto kong magtanim-tanim, ay ako'y pumunta lamang dito sa ilalim ng kaniyugan at kasagingan. At napag-isipan ko na why not kung magtanim ako, di ba? Kahit lang, pansamantala lang ito. Tingnan nyo guys. Ito ipaparamihin ko kasi sa tingin ko ay itong lemongrass ay mabinta din ito. Mabinta din ito sa merkado. Aabot sa 15 kilo. Every 1 kilo is 15 kilo. 15 ang kilo nito or mahigit pa riyan. Ito ang aking mga kasi pinararami ko pa ito. Magtatanim pa nga ako ng panibago para sa doble ang makukuha kong habang may mais, may magtatanim pa ako ng mga
panibagong lemongrass at mga gulay. Ito may mga tumubo ng okra dito. At nagtatanim pa ako ng mga panibago. So nililinis ko talaga itong lugar na ito. At inalagaan ko. Tanim din ako ng mga panibagong saging. Kasi ito ang saging ay alternatibong pagkain. Alternatibong pagkain kung tayo ay walang pangbili na migas, ay meron tayong agad-agad na makapag-provide sa ating mga needs sa pagkain. So ito lamang aking video mga ka-idol. Sana ay makapag-ano ako dyan, makakuha ko ng reaction at likes na galing sa inyo. At maraming salamat sa inyong panonood. Hanggang sa mga susunod pa ng mga uploads ko. Hanggang dito lang muna. Bye bye. Bye bye.